Okay, mga kamaltas, mga kaibigan. Grabe. So, ah, uh, meron na namang issue ang Yulo siblings na naman. Yulo family drama na naman. Uh, every other day, may patch notes na nangyayari, di ba? Uh, well, ngayon, medyo seryoso naman. Uh, well, seryoso talaga to. Hindi lang medyo seryoso talaga. Asa, kasi na, Philippine star sila, eh, di ba? sa in a national... Newspaper 'yan sa bansa natin eh, sabing ganun. 'Di po 'yan katawa-tawa. Some netizens are calling out Eldru and Eliza Yulo, siblings of Olympic gold athlete Carlos Yulo, for joining a TikTok dance trend that allegedly mocked disabled uh, uh, people with disabilities. Actually, eto yung video na 'yan. Meron akong kopya niyan. Kaso, uh, for the for out of respect sa mga kababayan nating may uh, cerebral palsy, kasi according to the netizens, uh, most of them are saying na ang ginagaya nila is someone with cerebral palsy. Yan yung uh, impression ng karamihan. So hindi na lang natin to i-play, halapin nyo na lang sa TikTok. Pero na, napanood ko na yung uh, video, uh, mukhang hindi ka aya tala yung ginawa ng mga magkakapatid. Sana lang mag-issue sila ng apology. Kasi nga, of course, lahat naman ng tao ayaw magkasakit. Pero meron mga tao, lalong-lalong yung mga since birth, meron silang ganyan, eh, nagsasuffer sila ng ganyan. Gets nyo? Unfair sa kanila na ikaw na, well, atleta pa yan. Ibig sabihin, ah, kagilalas-gilalas yung galawan niya, eh, magaganyan pa. Okay? Unfair yun sa kanila. Okay? Basahin natin ng konti yung article and then let's go to the comment section. Okay? Uh, si, over TikTok video, sabi dito. Carlos, uh, ayun, no, mayroon pala dito eh. Yan na basta ayaw kong i-play out of respect. Out of respect, 'di ba? Kasi kawawa naman talaga. Okay. Allegedly mock people with disabilities An ex-former posted, uh, showing a with other companion dancing to the song, let's get ah uh, let's get our raid. ko na rin pwedeng sabihin 'yan by imitating its lyrics through their movement involving twitching, jerking and limb and uneven walking. Oo nga, hindi, kasi I was thinking na baka zombie movements yan eh. Kasi given the context of the song, uh, the R word, which is, you know, actually bawal yung sabihin sa YouTube ngayon. Tapos, um, uneven walking and uh, twitching and jerking, uh, it seems to me na ito nga yung disability na ginagawa, natin, uh, na ginagawa nila. So, sana lang matutunan ng mga YOLO siblings etong <coughs> Magna carta for disabled persons, ayan. Kasi according to this law, mga kamatis, mga kaibigan, bawal mong uh, well, bawal mong i-mock yung mga uh, yung galawan ng isang a uh, person with disability. Okay, it's against the law actually. So, alam mo 'yun. Sana mag-issue sila ng apology diyan. Alam mo 'yun. Mga bata pa naman sila, uh, they will learn. And uh, ayan. Some netizens argued that the dance was intended to imitate zombies and other express concern that the song has long mocked uh, people with disabilities by incorporating their condition in its lyrics and choreography. Ako masasabi kong hindi siya zombie eh. Kasi nga, yung title ng kanta, hindi naman let's get zombified. Hindi yun yung sinabi. Ako din, akala ko din nung una, it was zombies eh. Pero nung, uh, pinak nung pin pinakinggan ko yung context nung kanta, I guess it's say, it's... Uh, pertaining to a person with disabilities. Mas appropriate yon. Although may paralelism sila, uh, sa tingin ko mas, mas malakas na argument yung sa zombie because of the song. Okay. Uh, very contextual kasi yan. Eh. Very nuanced yung ito. Pero uh, just to be safe, parang mas magandang maging general rule na lang, if you think the song is kind of will be would be mocking someone, huwag ano mo na lang gawin, di ba? lalong lalo na kung isa kang sikat na public figures kasi we all know that after pumutok ni Carlos Yulo, yung family followed suit. The brother, the mother, the father, the sister, and all of these people are very famous nowadays. While some uh, netizens expressed, uh, argued the dance was intended to imitate others' concern, uh, that the song also has, also mocked people with this, incorporating their vision into the lyrics choreography. Ayan. Ayan, ako, same argument kami rito. Pero, eto ano to. Ah, sa mga sinasabing zombie yung ginaya nila, hindi PW yan. Tingnan nyo to, same challenge, PW mockery din ito yung gagayahin. So illegal po kasi yan mga kamatis, mga kaibigan. Ayan. So in case eh ito. Ah, tingnan natin. Grabe ang Twitter talaga sa mga woke stuff. Well, hindi actually hindi lang to basta woke stuff eh kasi may batas kasi tayo and sumusunod lang tayo sa batas. I don't want you guys to be in trouble just because you, you saw a video na nagtitrending. In case a post-stroke spasity, there's most frequent pattern na kaganyan. Tight fist, clenched thumb. Okay, so hindi pa naman tayo nagaganyan. Eh, alam mo yon Kasi pag naganyan ka, mahirap. Habang buhay yan, mga kamatis, mga kaibigan. It's, it's so sad to see na I, I guess what's lacking now sa mundo natin is a little bit of empathy. Kasi if we feel for other people, we would not even joke about this to begin with. Ano lang, basic lang, basic basic lang sa buhay, basic uh a uh, basic na uh, na pakikiramay sa tao, 'di ba? Okay, tuloy natin. Ah, uh, eto, sabi nung nagko-comment dito si Takeoms, uh, "Two of my cousins who are extremely close to me have cerebral palsy." Kasi nga kung naalala niyo si righteous one, 'di ba? Ganyan din yung ah uh, ganyan din yung parang postura niya. Uh, I remember Righteous kasi, of course, uh, although si Righteous ay matibay na tao kasi nakikipag-flip-tapan siya, ah uh, but still, it, it, it's not good behavior na gawin mo yan uh, sa harap ng ibang tao under any other context. I have take of I have take offense on this video and people's behaviors in it. na na ano, na, napakasakit na ginawang katatawanan ng kondisyon ng mga mahal ko, kondisyon na hindi nila piniling magkaroon. Ayun. Kaya nga 'di ba sakit? Kasi nga it's something that you do not want to have. Masakit. Ouchies. Ayun, 'di ba? Pag, pag nasasaktan ka, uh, ayaw mo 'yun. Pero yung mga tao talaga, uh, unfortunately, meron mga tao talagang dumadaan sa ganyan. o no? tuloy natin 'to. Sabi ni Lacqueron Cabiteño. syempre ipagtatanggol ng mga boomers 'yan. <laughs> okay na. Eh! Okay na eh. Binalik mo na naman eh. Lalo na 'yung mga ginawang investment ng anak. Eh, ayan talagang issue na hindi talaga mamamatay 'yan. Uh, at least pa naman sila there are at least that have disabilities as well. Kung walang Paralympic, it's part and it's part of the olympics tas ganyan yung ginagawa nila i guess issue an apology na lang kasi mga bata naman 'yan eh ayan uh, you oh know, there ako i am in the understanding that when you're young you are afforded uh, more chances of uh, more more you should be afforded with more chances to make mistakes and yung mistakes na yon can only be remedied by number one learning okay pag natuto na huwag lang ulitin mag sorry na lang yan sabi ni Jello Benig, lumaki na ulo dahil sa mga supporters nila. Na kinawawa daw sila ni Kal. Hanggang ngayon, iba na issue eh. They're both young. Di nila alam siguro that they're offending PWD. dwd I'm sure they are. Uh, they, if they are, they won't be doing that. Siguro, if, siguro, it's a valid excuse. Pero sana lang talaga, pag alam na natin na mali, wag na natin ulitin pa. Ganun lang yun. ah uh, nung araw kasi, um, yung n-word sa amin ng mga barkada ko, parang simple-simple lang. Ayun yung tawagan ng uh, taong may down syndrome. Talagang uh, maano sa amin yun, Talamak sa amin nung bata kami. Uh, kasi hindi pa namin naiintindihan lahat ng mga sinasabi namin during the time. Eh. Mga nag-iinisan lang kami tapos pagka uh, pagka naka pagka na napagalitan kami, magtatawanan pa kami. We don't understand fully what we're trying to do when we were young kids. Pero as you grow older, you you learn why these things are uh, offending, why these things are bad. Okay? Why uh, mocking someone with disabilities is actually a crime. Mga ganoong bagay ba, yung sophistication of language gets hopefully uh matures with you as well. Kasi nga uh, language is the is one of the ways that we communicate. Actually, it's the best way that we can communicate with a lot of people. Now, in language there are certain rules na dapat mong ma uh, ma, ma gets. When you're younger, it is expected na hindi mo alam lahat 'yan. Pero as you grow older, kailangan alam mo na lahat 'yan or at least most of the lang yung mga lang yung mga nuances ng language alam mo na. But Again ako, I will give the YOLO kids here a pass. Ibig sabihin, mag na lang pero kailangan mag-apology sila dito dun sa nagawa nila. Kasi nga, uh, tama ito. Uh, Napaka-problematic nyo. Uh, good decision. <laughs> yung problematic, tama yung problematic. Pero again, if toxic talaga sila, gets naman. Uh, this for kaloy to distance himself. Yan, uh, actually, kung talagang toxic sila, may sense yan. I show how they are trained by their parents. Eh, nasisi <laughs> Boomers will still defend the siblings. Wala, wala, tingin ko wala talagang kawala rito. The only way na kailangan gawin ng mga yulo siblings dito is to just apologize. Okay? Apologize and move on. Okay? And uh, wag nang ulitin yan. Marami namang TikTok dance trend na, you know, mauso at, mag, uh, at hindi kayo majajaryo. Alright? Yun lang naman din sa akin for today. Gege mga lods.